Hans. Hans. Bakit? Di ba si mama kanina nag-hiccups? Opo. Hiccups? Hiccup. Anong reason? Ba't nagka-hiccups? Minsan, lagi nakain ng mabilis. Tapos, Yun lang yung alam ko. ano pong dapat gawin para mawala ang hiccups? Hold your breath, drink water, at minsan, pwede, minsan yung pinakahuli, siya, magulat. Magulat. Hindi, nagugulat. Magugulat talaga kasama yun. Oo. Ano na? Para mawala ang hiccups? At burp. Para mawala ang hiccups, ano yun? Drink water, hold your breath, magulat, at burp. Oo, mawawala ang Yung, hiccups. di ba, kailangan mo talaga i-burp, i-burp mo, no? Kaya di ba, pag nagugulat ka, sisigaw ka, bubukan yung bibig mo, lalabas yung hangin na nasa mo, lungs. Hangin pala yung hiccups. Opo, hangin. Dahil yun sa hangin. Saan mo natutunan yan? Sa TV, sa YouTube, ganun. Oo. Totoo.